Guys, good morning guys! So for today's video, flex ko lang. Yan, sa ating store update. And this is the first rain in April. Yan, sa lamig. Grabe, umulan din sa wakas. Yan, so umuulan din sa wakas. Medyo malamig dito. Store update po tayo guys. Early morning, good morning guys. Yes, ito yung ating store. Yan, so naubusan na po tayo ng bigas. Di kilo-kilong bigas. And yan, ito ating. So ang dami po nating wala guys. So tayo po ay mamimili. Yan. So, wala na rin po tayong head and shoulder na green. Yan. May head and shoulder na green. And then, yan. So, mabenta po sa akin yung pantin dito, guys, na pink siya. Chocolate shade pink. Pink yung pagkapantin. Ang lamig dito, guys. Super. So, finally, umuulan din. Yan. So, check natin ang ating freezer. Ooh, super lamig ang freezer. Yan. So, kukunti na lang po ang ating mga soft drinks. Ating yan. So, Neat Scrub Paste pH. So, masarap guys. Lagay ko sa ref. Paste pH. And so, dito po tayo guys sa labas. Ooh, super duper ang lamig. So, buti naman kasi yan, so, nadidiligan yung mga halaman. Nadidiligan yung mga nauuhaw ng mga halaman. Malamig po dito guys, ganyan sa Batangas. So, finally, yan. So, nagbukas tayo ng maaga, guys. Baka may magkakape-kape. May magkakape. Yung iba hindi pa po nagbubukas. Okay, guys, sa kusina. Yan. So, nakakatuwa kasi umuulan na talaga sa kabila ng init. Ang sarap ng mga halaman. Nakakainom ng water. Thank you, Lord. First, ano siya guys? First rain in April. Ayan. Bongga. Kanina pa po yan. Wala pa nang gigisingan. Ang lamig-lamig sobra. Check natin guys. Si Simon. Open ko lang ng tindahan. Check natin si Simon. Oh. Simon, tulog pa din. Tulog pa din si Simon. Yan. So, time check. Ngayon po ay 6:20 AM. Yan.